And go! Three, two, four, seven. Na itulong itong mas mahabang operating hours sa tren sa tulad na lamang ng MRT at LRT at kaugnay sa bagay na yan namin yung Transportation Unitary Administrator Eric. na makikipagpulong siya sa Tompik, pamunuan ng Dani, MRT3 Darwin, at para talakayin Bermelo yung 2 oras na extension sa biyahe. Parang dahil alam 6 lamang no, yung muling biyahe ng MRT. Sakaling mangyari yan, aabutin na hanggang alam 12 ng ating nangaling na kayo sa mga biyahe. Parang mas gusto dito sa ano dito, slow lane. Ayun nga. Alam mo, ang issue dito ay maintenance ng mga tren. Kaya kasama yan doon sa pag-uusapan kung kakayanin pa na siyempre pag ginabaan mo yung operating hours, mas maikli na lamang yung pahinga ng makina. Yan. Kita mo pa ba yung ginagawa? Kita mo pa din naman. Ang pangit. Yes. Check-in yan. Malinis do. Hindi sila nga. Ayan, kita mo yung Eton. 1 kilometer. Eton, 1 kilometer. Ilaw yung tarantadong van na yun. Hindi naman ang ambulansya. Tatay, nakapatanglayang animal.
Lucia! Luce! Bolang! Kabolangan mo! Ba, na ano nangyari o traffic? May-aring tete. May-aring tete, oh. Sa lesena. Kaya milyari na ako. Ano nang nagawa raro? Ayan o, tingin yung semento. Semento at danin, tete o. Masyas yan o. Metong niya pa, malalam. Panglabakal o. Dami o. Saging yan. Bakal ganyan. Sistema. Ang ginawa mo? Eh, loko na milyari. Kakaba na yung traffic, oh. Mga nakakulang base, eh. Kalakalali pa. Birthday ng Yelara.
eh.